Ikaw ba yan, sir? Sir, may pampadulas ka dito? Meron. Diyan banda. Okay, Kunin sir. mo lang. Pero sir, baka magalit si mama Walang mo dito. problema. Ako bahala, kargo kita. Gusto mo, ngayon na kagad, pagkasalante ka eh. Ikaw ba na, sir? Hindi ka na magkatulong dito. Ikaw ba na, sir? Hindi ka na magkatulong. Hindi tayo bagay. Bagay tayo. Hindi tayo bagay. Lupa ako. Kuhan ko, Pero- lupa ako, imperno ka. Lupa lang. Akong bahala sa'yo. Akong bahala sa'yo. Anong sabi mo, sir? Lupa, langit, imperno, palangit-langit. Marunong ka pala yan, sir. Marunong ako Oo. yan. Baka gusto mo, sir, magbahay-bahayan tayo. Pwede ba? Pwede. Ako yung mama, tapos ikaw yung papa. Talaga? Ano bang ginagawa ng mama at papa?